Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at konsyensya. Ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Mag-ingat dahil nagkalat na naman ang carnapping gamit ang pasalo modus. Ang siste ng mga sospek. Mag-aabang sila ng mga bibiktimahin lalo na online. Isa sa mga nabiktima ay nag-post ng kanyang motorsiklo na ipapasalo niya dahil hindi na niya kaya itong ituloy pa ang pagbabayad. At meron din siyang pasyente na kailangan magpagamot at kailangan niya ng pera. Sinalo ito ng nasabing sospek. Nung una'y binayaran ang paunang bayad nung biktima, buong akala niya na itinuloy ito ng sospek. Subalit hindi na pala. Ang siste, binenta na sa iba ang kanyang motor. Pero siya pa rin ang sinisingil ng kumpanya na pinagkuhanan niya ng motor. Buti na lang at nahuli ng mga kapulisan ang sospek. Kaya ikaw, kabisyo, gusto mo pa bang magpasalo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Bishi! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! One, two, three! Naimbag na bigat ka na kayo, Apo. Marinaga sa inyo ka, boss. Maayong buntagan ninyong tanan in September 19, 2024, Thursday. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na Angkol! Angkol Dagol! Kasama naman ang pambansang tita, ang dahilan kung ba't ka nanonood ng radyo. Tita Tanya Chinita! Oh. Uy! My chinita, girl, my chinita, girl. Good morning. Good morning, Mang Kanor! Nakakaawa naman Kumukulo yung acid ko. Naiinis ako dyan sa mga... Stress ka? Na-stress ako dyan sa mga karnapir na yan. O yun yung siste ng pasalo modus. So ingat po tayo dahil minsan inaakala mo na binabayaran, parang kinontinue yung bayaran mo. Kaya 3 years yung motor mo. O kahit sasakyan po ha, 5 years sasakyan mo. Oo. So kunyari 3 years lang kaya mo, hindi mo na kayang ipagpatuloy yung another 2 years. Minsan kasi nanghihinayang ka sa binayad mo eh. So para kahit papano may maibalik man lang sa iyo na kahit papano na amount, so ipapasalo mo na ngayon. Yan, kotse ko, pasalo ko sa tita. Bayaran mo lang ako kahit paunang bayad lang ng mga binayad ko na. Then ikaw na magtuloy-tuloy. Yan, 150,000, tapos ikaw na magtuloy. Eh kaso, hindi niya tinuloy yung bayad dun sa, kunyari, kumuha ka sa Toyota. Oo. Tapos pangalan mo yung nakapagod. Pangalan mo, hindi naman transferable yun eh, hanggat, di ba? Modus pala yun. So, huwag ka na lang magpasalo. Kung hindi mo na kayang bayaran, soli mo na lang. Para makaulit ka pa. Oo, para Hindi ka good record ma-blacklist. ka dun sa Yes. kasa, di ba? Oo, ngayon, pinasalo mo. Tapos ang system nila, sige, bayaran ko yan. Alam mo, tinuloy nila, binenta na sa iba, mas murang halaga. Pero ikaw pa rin ang magbabayad. Pangalan mo pa rin Pangalan yun. mo pa rin nakasalalay doon. Very bad. So ngayon, hindi na nila binabayaran. Blacklisted ka na sa kinuhanan mo. Oo, ikaw. Di ka na makakakuha ulit. Diba? Lipat ka ng Suzuki. Yan. Oh. Ay, ganun din nangyari mo sa Suzuki.
O, nilipat ka sa Honda. Ganun din nangyari. Sa Honda. Oo. Oh. Doon ka sa Kawasaki. Yan. Ganun din ginawa mo sa Kawasaki. O, doon sa Yamaha. Maganda yung taga Yamaha. Oy, mga Oh, talaga? Diba? Kahit saan ka lilipat, pag na-blacklist ka, lilipat ka na lilipat, minsan, nagtatawag na rin yan eh. Kailan baka... Ikaw, Col, pumapayag ka ng garantor ka. Garantor? Hindi ako nagpapagarantor eh. Mahirap Mahirap. eh. Kasi pag garantor ka, ikaw yung magbabayad Oo, dun eh. hindi naman magbabayad, pero ikaw yung tatawagan kapag hindi naman sila namimilit. Oh, pero ikaw nga Pero kukulitin. pangalan mo pa rin yun. Pangalan mo nakasalalay. Lagay ko yung pangalan ni Mayor. Ay, batiin ko si Mama Belen at Papa Joseph. Speaking of garantor, good morning sa inyo diha. Anyway, so yun na nga. Yun yung mga iiwasan natin. Yung mga pasalo scheme na yan. Yan. Na Wag. Kung hindi nyo kayang bayaran, isoli nyo na lang. Or within the family, kung meron mang may kaya. Kung nangihinayang ka ha, oo, doon na lang kung meron kang kapatid o kaya mo bang bayaran tong motor ko, ikaw na lang. Kaysa sa ibang tao na hindi mo kilala. Tama. Itong biktimatis, kawawa, may pasyente pa siya. Kaya nga niya pinasalo na lang kasi uunahin ko tong buhay ng pasyente ko. Kaysa naman sa motor ko, sige. Oo nga, binayaran nga siya, pero wala na, hindi na. Hiningil pa rin siya ng kumpanya, tapos wala na yung motor niya. Nasa karnaper na. Oo, diba? Buti na huli. Yung karnaper! Yung pasyente. Nakaratay. Wala yung pasyente. Yung karnaper. Naka-helmet pa nga eh. Yung karnaper? Yung pasyente. Ang sakit ng ng ribs ko. Kawawa. Ayo, pakuluan natin yung ribs mo. Ribs na pasyente. Ng karnaper. Oy, buti naman. Buti sa kanya. Sa karnaper? Pasyente. Uy, grabe ka pa. Kailangan kuhanan mo na ng dugo yan para matingnan yung CBC. Ng pasyente? Ng karnaper. Dextrose na yan! Yung pasyente? Ba't ka sumisigaw, ha? Yung karnaper. Sumisigaw ka nagising. Yung pasyente. Yung karnaper. Nakabonet eh. Nakabonet. Nakabonet para di makilala. Yung mga karnaper? Pasyente. Tinignan yung puso ng doktor eh. Uy, ang laki ng puso ng doktor. Dinignan ng puso ng pasyente. Ng karnaper. Pahawak ka ng puso niyan. Ng pasyente? Ng doktor. Nice! Ay, Dok. Sabi ng pasyente. Sabi ng karnaper. Dami ng nabiktima niyan. Ng karnaper? Ng doktor. Ay! Hindi naman. Ay, si Doc Jade. Hello sa iyo, Hello, Doc Doc Jade. Jade. Taga-Kada Clinic. Good morning sa inyo. Morning. Diha. Opo. Ako, talagang pinaganda si tita at pinagwapo si uncle niya. Ni Dr. Jade. Hindi, ng karnaper. Anyway, maraming salamat. Basta again, ingat tayo kung may papasalo tayo. Pag hindi po kaya, wag na lang. Tama. Wag na lang. Tayo yan sa mga... Sa mga biktima? Inisip mo ba? Sa mga pasyente. Basic. May PhilHealth naman yan eh. O yung pasyente? Yung karnaper. Kumpleto yan. May pag-ibig at isisis yan. Yung pasyente. Yung karnaper. Makakalabas na siya today sa hospital. Yay! Yay! Yung pasyente. Yung karnaper. Uy, nakalabas sa kulungan. Yung karnaper. Pasyente. Oh. Dalay-dalay makikinig. Baka kayo mananalo sa ating Love Dose. No boundaries! Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!